Hello everyone! Good afternoon! Again, I am Ate Angel, your love and surprise ambassador. So, kahapon nga dinagsa tayo ng bagyo. Ang bagyong nagpapakaba na naman sa ating lahat. Pero nga, ang JFS Petals and Services will just advise you just keep safe everyone and tuloy pa rin ang aming pagsasorpresa. Ngayon na may dadako kami sa Minalaba, Camarines Sur upang sorpresahin ang napaka-cute na bata all the way from Barangay Baliwag Viejo, Minalaba, Camarines Sur sa kanyang 10th birthday. Actually, kahapon pa yung birthday niya. Pero since nga may bagyo, so ngayon na lang natin siya sasorpresahin na sinorpresa ng kanyang nanay. So tara na't kilalanin natin ang ating packages for today. So meron tayo ditong chocolate bouquet na ibibigay natin sa ating maswerteng birthday boy for today. At syempre meron tayong stuffed toy. At meron din tayong assorted balloons na nasa likod. At syempre, meron tayong Avengers cake kasi yun nga, favorite ng ating birthday boy ang Avengers. So kung nakikita nyo, meron tayong team na may happy birthday banner with Avengers. So tara na, tumiyahin na sa Barangay Baliwag Viejo, Minalaba, Camarines Sur upang sorpresahin si Kyle Ian Barrera. We don't just create but we captivate. And again, for our social media accounts, Facebook, Instagram, and YouTube, magpa-flash ating screen. Subscribe and click the notification bell. Thank you so much! Hello guys! So, andito na kami. We just reached our destination live here at Baliwag Viejo, Minalaba, Camarines Sur upang sorpresahin si Baby Kyle. So, tara na at samahan nyo na kami. Ay, ito din si Kyle Barrela, ita. Ano sa ilang room mo, Pipi? Ayan. Punta kay Lola. Dito kay Lola, dali. Ay, hello po, Tay! Ako po si Angel. Bali po kay... Pinadara po kasi sa mong package. Nakapangaran po kay Kyle Barrela. Pwede mo po siyang ma-invite naman po sa luwas. Dawa po mag-iba po kamo or konsisay po. Sige. Pwede po. Oo. Balik ka, Kyle. Sama ka kay ate. Siyempre na, pabalik ka. Ay, kahit si kuya na lang po sumama sa kanya or kung sino po. Ikaw na na, ha? Mayroong cellphone, makita, magkakaming kuryente, ma'am. Sige po. Okay lang po. Ito man pong package na tigpadaran po sa Muya. Naka-update man po yan sa video, Mika Boss. So, pwede mo po yan isend sa Indo or i-ano na lang po. Uy, ito nga iba. Pero lang. Ganun lang. Okay. Ay, ikaw po ang tada. Dapat kang bisita. Wow. Ilang taon ka na? 10. Okay. So, ining package na niyo, malalaman mo mamaya kung galing kanino. Ano? Pero, gusto mo na mahiling. Gusto mo na mahiling yan. O, harap ka muna dito ka sa gilid. Sabi mo kahapon birthday mo. Diba? O, sige, buksan mo na to. Ayan, guys! Nakasmile si Baby Boy! Hi, guys! Happy birthday! Harap ka dito kay ate. Harap ka dito kay ate. Ano, kamusta? Sige, tingnan mo muna. Tinitingnan niya muna. Ayan! Hi, Kyle! Happy birthday! By the way, wait lang, tatanggalin ko lang muna, ha? Ako pala si Ate Angel. We are from the JFS Petals and Services. Itong regalo na to ay bigay sa'yo ni Mami. Galing sa... Nasaan si Mami? Nasa Kuwait naman talaga. So, baby, may babasahing message si Ate Angel bago natin atingnan yung mga gifts mo, okay? So, Jared, harap ka dito kay ate. Harap ka dito. Ayan. So, my beloved Kyle, happy 10th birthday, love Kyle ni Mama Lynn. Your birthday marked the special day in my life when I had you as my child. It has opened a special chance for me to share my life with you.
Nak, ika ang sakuyang kusog na arual daw kakayanon gabos ni mama para sa imo. Love, love, harayo man ako, yaon ako pirmi sa puso't isipan. Yaon ka mo pirmi sa puso't isipan ko at yaon lang kami ni Uncle Chad para sa imo. Pinagpipray ko kay Papa God na sana tawan pa ako ni halawig na buhay para magkaibahan pa kita. Nak, mista ka ng sobra. Wish ni Mama na sana maraming birthdays pa ang dumaan sa'yo at magpakabait. Love, love, and padangaton mo si Lola tsaka tatay na. Sana magustuhan mo ang surprise ni Mama Lynn para sa imo. I love you so much and I miss you. Love ko from your Mama Lynn. So anong pakaramdam, Kyle? Ugma, okay ka lang? So meron pa palang gift dito si Ate Angel sa'yo. Wait lang. Hindi, parang di kasha. Wait lang. Ayan. Ayan, so Kyle, merong regalo sa'yo si Ate Angel na balloons. Siyempre may mga balloons ka na dun sa bahay, di ba? So ito namang regalo na to, bigay din sa'yo ni Ate Angel. At syempre meron kang stuffed toy. Ayan, hawakan mo yung stuffed toy mo. At syempre meron ka ding chocolate bouquet. Ayan, so ayan, may mga chocolates ka dyan. Pero hinay-hinay lang sa pagkain ha. Baka sumakit ang ngipin. So ayan Kyle, since nakita namin, favorite mo daw ang Avengers. So meron din hinahanda si Ate Angel na customized cake na may Avengers. So, dito niya na ba ibablow? Ayan, dito niya na ibablow. So, hawakan muna natin tong balloons. Ayan. So, kakanta muna tayo ng happy birthday kay Kyle. Okay? So, Kyle, kakanta muna tayo ng happy birthday, okay? Bago tayo mag-wish and then blow your candle. Opa? 1, 2, 3. Happy birthday to you. Tingin ka. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Tingin ka dito, oh. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Kyle, make a wish and blow your candle. Ayan, everyone, our birthday boy, nakahapon nga birthday niya pero bumabagyo. So ngayon na lang natin tinuloy ang kanyang sorpresa na hatid sa kanya ng mama. All the way from Barangay Baliwag Viejo na si Kyle Barela. Palakpakan naman natin. So Kyle, hindi pa dyan nagtatapos ang surprise ni Ate Angel. Hawakan mo muna, ibababa muna natin to ha. So itong cake na to, Kyle, wait lang, itong cake na to, Kyle, tingnan mo kayo yung cake mo, tinitingnan niyo yung mga pictures niya. Kyle, itong cake na to, hilahin mo tong A na to. Wait lang ha, baka kasi mahulog na Ate Angel. Dito na lang. Yan, dito Kyle. Ayan. Yung A na yan, hilahin mo yan. Sige, go! Hilahin mo. Wow! Sige pa, Kyle! Wow! Ang dami, Kyle! Ayan, sige pa, Kyle! Wow! Ang dami-dami! Oh my God! Ayan! Sige pa, Kyle! Wow! Palakpakan naman natin! So, yan, Kyle. Regalo din ni Mommy na 1,000 pesos para sa'yo. So, anong masasabi mo, Kyle? Ayan, so, eto na lang. Anong gusto mong message? Makikita yan ni Mommy. Anong gusto mong sabihin kay Mommy? Gusto kong makatapos pa eskwela para matabangan ang Ay, napaka-sweet naman ng ating celebrant. Ano pa? Ano pa gusto mo sabihin? Ano pa gusto mo? Kyle, meron si Ate Angel na gustong ipapanood sa iyo na video greetings galing sa iyong mga tita, tito, and syempre kay mama din siguro. Ano po? So, gusto mo na ba mapanood? Ayan. So, ito na. Panoorin mo muna yung videos na to, ha? Ayan. Happy birthday, Kyle. I wish you all the best. Wish ko sana makatapos ka mag-aral. Magkaroon ka ng diploma ka, makapag-college ka. Kasi sa ating pamilya, walang nakapagtapos sa atin. So sana matapos mo hanggang college. Papakita mo kami. Tutulungan kita hanggang dulo. Happy birthday. I wish you all the best. That's your honey. I wish you all the best. Stay safe. Mabaya to puta ka, stay safe. Happy birthday, Kyle. Ano pa? I wish you all the best. Bye. Happy birthday, Kyle. Nagsisisya kami.
Ayan, who's that? Sino yan? Happy birthday, Kyle. More birthday to come. Ingat ka mo dyan, Perme. Dawa arayo si Mama Alin, si Mama Uya. Tandaan mo, love na love ika. Iyo lang yan ang tandaan mo, Nunoy. Ang wish ko sa imo, padagos na mag-adal, mag-igot sa pag-eskwela. Dahil magparapasaway dyan kalula, kalulo mo. Padangaton mo sindalula mo, si lulo mo. Dahil magparapasaway. Noy, happy birthday. Dahil ang wish ko sa imo, maging mabuot ka lang na aki, pagpadagos mo yan. Asin may pagkatakot sa Diyos. Dirayo ka man lugod sa anong man nakapahamakan. Tao lugod sa imo, ang dakol pang birthday. Noy, tandaan mo, yaw lang kami ni Mama Alin, ni Mama Uya, nakasuporta sa imo. Ang masasabi ko lang, ay magpararinggaw, ay magparapasaway kilula. Padangaton mo sinda, Noy. Noy, happy birthday, love ka ni Mama Uya. More birthday to come. Bye-bye, Noy, ingat ka mo dyan, Perme. Love mi ika, si kuya mo Nunoy, magkawat lang ka mo Perme dyan, dahil magpararinggaw. Ingat ka mo Perme, bye bye, happy birthday. Mwah. Love you Nunoy. May pahabol ka. Ayan na. Hi Kyle, happy birthday. Sino yan? Second birthday ko na Kyle. Sana magustuhan mo surprise ni Mama Alin. Ayan si Mama Nian. I miss you. Ayan, Kyle. So, yan mga video greetings galing sa mga mama at sa mga titas mo. So, Kyle, anong gusto mo? Ulitin mo yung sinabi mo kanina kasi medyo maingay kanina eh. So, anong gusto mo? Anong message mo sa kanila? Gusto ko makatapos sa pag-eskwela para mauna ko kasi si Mami tapos sa So, gusto niya daw makatulong sa pamilya nila and makapagtapos siya ng pag-aaral. Very good naman si Kyle. Again, Kyle, happy birthday. Wala ka na bang gustong sabihin? Isang flying kiss naman dyan kay Mami. Again, happy birthday, Kyle Barela, all the way from Barangay Baliwag Viejo, Minalabak, Camarines Sur. Again, we are the JFS Petals and Services, and I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress. Umulan man o bumagyo, umaraw man o uminit, andyan pa rin kami upang sumurpresa sa inyo. Again, guys, bye-bye! Bye-bye ka naman dyan eh! Baby, up on my head, do it, let's go. Where the sun don't shine, but the moon is bright. Come love me to the wine. I'll be the one for you. I wanna take you